mga amigo, Lumata Garden. Tamnan o kuya o sibuyas. Nahunan kayo. Nagkilaw ko tilapia rin ko fish pad. Ngayon na po na makuha ba? Dito mga silingan. Ay butag. Shout out ako si Rogel Bilamura Umak nga sa Manila. Ay ikaw, morning. Lumata Garden na ikaw, itong tamnan og kuya og sibuyas kay tingwit ko yan ispan, main lang kayo malamas. Abaw fotografya. Morning. Ikaw, Rogel Bilamura Umak. Morning ka lang. May butang ano? Ay, nata nga. Butang hop sudah. Hop.
Tanong mong luy ang buhay na daan. Kaya di ba ni pag-filter? Panglamas na rin. Ano? Ito ang dahon. Ito ang dahon. Lamas naman eh. Main lang. Di pa si pangay pilingan. Lamas na harvest na kitiyaw mga. Ngayon dekat silingan. Ngayo, pulaan po silingan. Ang ito pangayo rin yung tingog. Pangayo at tagluy ah. Ito sa mga tingog. Ngayo, tama na magtanong sa katong paglingon ba kay. Ito yung maabot ba. Nagkatuig ni. Kalaman sige kainin o. Nagkatuan sa sinapya. Mini itong padulaan ng atong fish pan o sibuyas dahunan. Uwi apong gamay. Anong putagtangat ng gamay? Ano lipaabot o? Limutan ba? May tagsilingan o. Sige po namin. Pagkita. Batay nyo. Ano yung lamasan mo? Ano yung lamasan? Hello, set out eh. Ipo, bumaba. Pinakuskan kong inanaw. Isa ni nga buhay na daan. Ay, ho.